Ika-2 ng Setyembre, Lunes, ng ika-22 linggo sa karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Pagdating ni Hesus sa Nazaret, kung saan siya lumaki, pumasok siya sa sinagoga sa araw ng pahinga ayon sa kanyang kinaugalian. Tumindig siya para bumasa ng kasulatan at iniabot sa kanya ang aklat ni Propeta Isaías. Sa paglaladlad niya sa rolyo, natagpuan niya ang lugar kung saan nasusulat, "Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, kaya't pinahira niya ako upang ihatid ang mabuting balita sa mga dukha. Sinugo niya ako upang ipahayag ang paglaya sa mga bilanggo, sa mga bulag ang pagkabawi ng paningin, upang bigyang ginhawa ang mga api, at ipahayag ang taon ng kabutihang loob ng Panginoon." Binilot ni Hesus ang aklat, ibinigay ito sa tagapaglingkod at naupo, at nakatuon sa kanya ang mga mata ng lahat ng nasa sinagoga. Sinimula niyang magsalita sa kanila, "Isinakatuparan ang kasulatang ito ngayon habang nakikinig kayo." At sumang-ayon silang lahat sa kanya, at sinabi nila, "Di ba't ito ang anak ni Jose?" Nagsalita si Hesus sa kanila, "Tiyak na babanggitin niyo sa akin ang kasabihang, manggagamot, pagalingin mo ang iyong sarili. Gawin mo rin dito sa iyong bayan ang mga bagay na narinig naming ginawa mo sa Kapernaum." At idinagdag niya, "Talagang sinasabi ko, walang propetang katanggap-tanggap sa sarili niyang bayan. Tinitiyak ko sa inyo, marami ring may ketong sa Israel sa kapanahunan ni Propeta Eliseo, pero wala sa kanilang pinagaling kundi ang siryong sinaaman." Napuno ng galit ang lahat sa sinagoga pagkarinig dito. Tumindig sila at ipinagtulakan siya sa labas ng bayan. Dinala nila siya sa gilid ng burol na kinatatayuan ng kanilang bayan para ihulog. Ngunit dumaan siya sa gitna nila at umalis. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, isinakatuparan ang kasulatang ito ngayon habang nakikinig kayo. Si Hesus ang katuparan ng lahat ng ipinangako ng Diyos. Sa kanyang pagdating, isinakatuparan ng Diyos ang lahat ng kanyang mga ipinahayag sa pamamagitan ng mga propeta. Ang Diyos na dati salitang nadidinig lang sa bibig ng mga propeta ay nagkatawang tao kay Hesus. Si Hesus sa kanyang pagdating ay hindi lang nangaral sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Pinatunayan niya ang katotohanan ng kanyang mga ipinahayag sa pamamagitan ng mabubuti niyang mga gawa. Sinabi ni San Antonio ng Padua, "Action speaks louder than words. Let your words teach and let your actions speak." Taglay ni Hesus ang mga salitang may kapangyarihan sapagkat siya mismo ang salita ng Diyos. Kaya naman, napagkagaling niya ang mga may sakit, nabibigyan ng paningin ang mga bulag, napalalakad ang mga lumpo at mga pilay, nabubuhay ang mga patay at napalalaya ang mga bihag. Nakapagsasalita ang mga pipi at nakaririnig ang mga bingi. Aaliwin ang mga balo at ulila at sa pamamagitan niya'y ipahahayag ang mabuting balita sa api at dukha. Dahil siya ang salitang nagkatawang tao, ipakikita niya at patutunayan na siya at ang kanyang mga salita ay iisa. Pagsasagawa, ang ikinikilos natin ay mensahe ring na ipaaabot sa mga nakakakita sa ating mga gawa. Katulad ng sinabi ni San Antonio de Padua, "Hayaan mong magturo ang iyong mga salita at hayaan mong magsalita ang iyong mga gawa." Nakikita ba ang katotohanan ng iyong mabubuting salita sa iyong mga mabuting gawa?